nag-aagaw ang liwanag at dilim nang tumigil ang binatang si sa arko ng baryo ng Santa Catalina. Saglit niya minasta ng arko. Malinis. Walang marka ng pagmamayari. Saglit pa siyang suminghot sa hangin. Bukod sa napapalis na samyo ng pulbura, ay ang matamis na amoy ng nilulutong tinapay na may halong banilya ang sa ilong niya ay kumikiliti. Napatingin si Narciso sa di ang panaderya. Tila bagong bukas lamang ito dahil bago pa ang mga pakong pumupundasyon sa bawat dingding. Magaanan loob na tumuloy siya sa baryo. Nang biglang humampas sa mukha niya ang maalinsangang hangin. Nanlaki ang gininto ang mata ng binata. Sunod-sunod na lunok ang ginawa upang hindi tumakas ang biglang pag-aho ng laway sa bibig. Kuyo mga kamaong, nilibot niya ng tingin ng paligid. Tumikil lang ng niyang mata sa isang may kaliitang dalagita na may susong na bilao sa ulo. Tingin niya ay apat na piye at limang pulgada ang taas ng dilag. Morena ang balat. Bahagyang nalilimahit sa alikabok ang mga sakong na nakasuot ng budbud na bakya nakasayang pula na hindi gumagalaw tuwing umiihip ang maalinsangang hangin. Marahil ay sa sobrang almirol. Bahagyang kumiling ang leeg ng binata at nanigas ang panga. Pinaglalabanan ng sariling mabilis itong dagitin at kagatin sa leeg. Tinuon niya ang pansin sa damit nito upang makapag-isip na maayos. Halata sa suot nitong kimona na tila hindi ito sukat sa manipis na katawan. Na tila ba wala itong sariling damit at sinuot ang pinaglumaan ng lola o ng ina nito. Tinuon niya ang mata sa pulang pranelang nakasabit sa kanang balikat. At sa abuhing tela na nakatapis sa bewang. Hindi magandang tignan ang mga kulay. Maging ang pinakalumang estilo ng suot nitong damit ngunit maayos na nakaterinta sa isa ang hanggang bewang nitong buhok na nagbibigay ng maaliwalas na muka may nakapandong pang tela sa ulo nito marahil ay pananggalang sa init at hamog at para na rin yata sa pagkakapatong ng bilaong dala bano ang dating ng dalagita sa kanya ngunit ano bang alam niya marahil ay isa rin ito sa mga mamamayang unti-unti bumabangon sa kakatapos lang na pagsakop at digmaan. May dalawang batang lumapit sa talagita at bumili ng tindang suman na agad nitong inistema. Saglit itong nagpunas sa leeg ng pawis. Bahagyang kumintab ang balat na dinaanan ng pranela. Hita ng malinaw na mata ng binata ang mabilis na pagtibok ng ugat nito sa leeg. Sumama sa hangin ang samyo ng amoy nitong hinog na presa. Hindi na mabilang ni Narciso kung ilang beses siyang lumunok. Taghanap ng ang dilim. Mula sa isang matayog na puno, nakaabang ang matutulis na kuko ng binatang may matalim na gininto ang mata. Sa dalagitang, sangpong metro na lang ang layo sa kanya. Nagkikis-kisa ng mga ngipin ng lalaki tuwing humahampas sa kanya ang mabangong amoy ng dalaga. Naiinip ang binata sa mabagal nitong paglalakad na tila may iniisip na malalim. Inaanalisa ng binata kung paano niya ito papatayin. Marahil ay uunahin niyang tagpasin ang leeg nito upang hindi na sumigaw at matakot. Yun ang pinakaayaw niya, ang kumain ng takot na biktima. Bahagya kasing tatabang ang dugo nito at hindi siya matutuwa roon. Ngayon pa lamang siya nakatagpo ng taong may samyo ng presa at hindi niya papayagang tumabang ang dugo nito dahil sa pagkakamali niya. Ang alam niya, ang taong may samyo ng presa ay binayayaan rin ng natatanging kakayahan tingin niya, isa yun sa nagpapasarap ng samyo nito. Napakaswerte niya, sapagkat nahihinuha niyang walang kasing sarap ang dugo at ang lamang loob nito. Isa rin sa mga ka niya ay may maihahandog ito sa kanyang sigurado siyang magiging kapakipakinabang habang buhay. Ito ay ang mabilis na paghilom sa kahit anong sugat na matatamo niya sa hinaharap. Ang alam niya, pag ang sanggol ay amoy presa, ito ay may maihahandog na habang buhay na kabataan sa sino mang aswang na makakakain rito. Ngunit kapag ito ay tumungtong na ng taon, hindi na habang buhay na kabataan ang maihahandog nito sa aswang na makakakuha rito, kundi ang mabilis lang na paghilom sa bawat sugat na matatamo. Sa kaso niya, hindi niya kailangan ng habang buhay na kabataan. Ang lahim puros na kinabibilangan niya ay hindi tumatanda. Iilan lang ang kakayahan ng lahing puros. Dalawang hayop lang ang kaya nilang gayahin. Dahil hindi tumatanda, limitado ang mga kakayahan niya. Bagamat limitado ang kakayahang maaring taglayin, ay ilan sa mga ito ay pambihira rin. Tulad ng saglit na pagsilip sa hinaharap at biglang pagsulpot ng pangitain. Dahil hindi tumatanda, may kakayahan ng puros na alamin ang lagay ng mahal nito sa buhay, tao man o aswang, sa pamamagitan ng pagsilip sa hinaharap. Isa rin ito sa nagbababala sa isang puros kung anong nakahain sa kanyang kapalaran sa mga panahon darating. Kaya ganoon na lamang ang labis na pagkasabik ng binatang sinarsiso sa paglapit ng dalagitang may hawak na bilaong wala ng laman. Dahil magkakaroon siya ng bagong kakayahan, ang mabilisang paghilom. Nakikinikinita na niya ang mainit nitong dugo na may kakaibang sarap at tamis na didilig sa lalamunan niyang tuyot. Batang bata pa ito, at sigurado siyang birhen. Ilang hakbang na lang at abot kamay na niya ang dalagita. Tinanda niya ang matutulis na mga kuko. Titig na titig sa papalapit na pagkain. Nang saglit siyang mapatda, ang kulay gintong mga mata niya ay naging kulay abo. Tumigil maging ang pagtipok ng kanyang puso. Sa blankong balintataw, isang tatpo ang kanyang nasilip mula sa hinaharap. Nakita niya roon ang dalagita. Hanggang leeg na lang ang dating mahabang buhok. Nakasuot ng manipis na kamisong puti. Nakaupo sa isang pasimano ng asoteya. Tinatanaw ang papalubog na araw. Mula sa kunsaan, nakita niyang lumitaw rin siya. Pinagapang niya ang mga kamay mula sa braso hanggang sa leeg ng dalagita. Sinalubong ang nagniningning na gininto ang mga mata. Nangangako ng masayang hinaharap. Muling bumalik sa kasalukuyan ang kamalayan ni Narciso. Nakalagpas na sa kanya ang dalagita. Nanghihinang sumandal siya sa isang matibay na parte ng puno. Tanging ang matamis na lang nitong samyo ang naiwan sa ere. Kung ganoon, hindi lamang siya nang gagampan ng parte nito sa buhay ng binata. May iba itong ihahandog sa kanya. Himalang wala siyang nakapang dahil sa naudlot na pagkain. Ngunit hindi siya handa sa damdaming umalipin nang mamastan niya ang gintong matang puros nito sa hinaharap. Tila ba may isang parte sa kanya ang nabuo. Matagal na siya mag-isa, naglalagalag at naglalakbay ni Minsan, hindi naglaro sa isip niya ang ang magkaroon ng kasama. Kapag aswang, ang mahalaga lang ay kumain para sa kanya. Walang espasyo ang kahit anong isipin pag ang tiyan ng kumalam. Maingat siyang bumaba sa puno at sinundan ko saan nakatira ang dalagitang mabangoan sa miyo at makakasama niya sa hinaharap. Palihim na na sinusundan ni Narciso ang dalagita mula noon. Nakita niya ang mga gawin ito at napag-aralan ng ugali. Humanga siya sa dilag. Masipag ito. May pagkamatigas ang ulo minsan ngunit may malaking puso para sa mahal sa buhay. Kahit na alam na hindi siya tanggap ng sariling pamilya sa kakayahang taglay. Hindi na nagtakas si Narciso roon ngunit napahanga pa rin siya sa kakayahan nitong umalam ng katotohanan sa kasinungalingan. Naobserbahan niya ang pagkahumaling nito sa panaderyang may tindang masarap na tinapay. Tinikpan iyon ng binata minsan. Nakakain pa rin naman ng pagkain pantao ang isang aswang ngunit dahil karamihan sa naturang pagkain ay may sangkap na asin. Tanging kurot lang ang ginagawa niyang pagtikim ilang beses na rin ni Pinlano na makipagkilala rito. Ngunit naduduwag siya sa hindi niya maipaliwanag na dahilan. Tuwing binabalak niyang salubungin ito sa daan at alokin ng tinapay na gusto nito, ay nagbabago ang kanyang isip. Napapangiti rin siya sa reaksyon ng dilag tuwing naaamoy ang butse banilya sa hangin kapag nasa bahay na ito o sa lugar na malayo sa panaderya. Nagtataka kung bakit naglalaro pa rin sa tungki ng ilong nito ang matamis na amoy ng tinapay, gayong malayo ang tirahan sa kabayanan. Ayaw niya namang iwan sa pintuan ang pagkain upang makuha nito. Iba ang ugali ng mga magulang ng Morenang Dalagita. Baka isipin pang nilulustay lang ang pinagbentahan sa mamahaling pagkain hanggang isang hapon, dumating ang pagkakataon. Pauwi na ito, lulugulugong naglalakad habang pasalit-salit ang tingin sa mga panindang hindi halos nabawasan. Maingat siyang bumaba sa isang punong paborito niyang pagtaguan kapag padaan na ang dalagita. Pinalagpas muna ng binata ang dilag bago lumabas sa pinagtataguan. Tumukos siya sa pinasatyang bulsa sa dibdib ng suot na kamesa di Chino ng isang perang papel at inihanda ang sarili sa paghabol kunwari sa dilag na may tindang suman. Nagtanong si Narciso kung magkano ang suman sa dilag na nakatalikod at matamlay na naglalakad. Tumigil ito at lumingon sa kanya. Sa kauna-unahang pagkakataon, natitigan niya ang bilogan nitong mata ng harapan niloko ba ng kung anong damdamin si Narciso? Ang nais niya lang mangyari ng mga oras na iyon ay tumigil ang sandali. Ngunit paggabi na, ilang araw na rin siyang hindi kumakain at bagamat hindi na niya ito nakikita bilang laman dyan, may mapanukso pa rin itong samyo. Nang sinabi ng dilagang halaga at sinabi niyang nais niyang bilhin lahat, ay saglit na nabatubalani ang binatang aswang sa biglang pagliwanag ng malungkot nitong aura. Inabot niya ang bayad at sinabing isubian Hindi niya alam kung anong gagawin sa supot ng pununan ng suman ngunit saka na lang niya iyon iisipin. Gusto man niyang patagalin ang tagpo ng una nilang pagkikita ay nagaalangan siya sa mayat mayang pagkalam ng tiyan. Mabigat man sa loob ay pinasya na ng binatang magpaalam na rito agad. Humabol ito ng mga salitang pagpapasalamat. Lumingon lang ang nahihiyang binata at kumaway bago nagmamadaling umalis. Pinigil ni Narciso ang sariling muling sundan ng dalagitang sa panaderya tumuloy. Iba ang kalam ng kanyang tiyan ngayon, kaya pinasya niyang lumayo saglit ng Santa Catalina napadpad siya sa isang bayang may kalayuan na rin. Doon niya pinasyang humanap ng pagkain. Bahagyang nairita ang binata sa hanging mayat maya ay sumasampal sa kanyang pisngi at balat. Ang hanging kasi ay may hatid na init na nagbibigay ng mahapding pakiramdam. Isang kumot na bagong sampay ang hinablot ng binata at binalot sa katawan. Walang problema sana kung maalin-sangang hangin lamang ito. Naiirita ang binata sa pinanggagalingan ng hangin humahampa sa kanya. Ang hangin kasi ay galing sa mayamang dagat. Ang dagat na pinagmumula ng asin. Akmang tatakbo pa ibang direksyon ng binata nang biglang matigilan. Di kalayuan sa kanyang kinatatayuan nakarinig ng impit na palahaw ang kanyang tenga. Tinuntun niya ang pinagmumula ng mga iyon. Isang dampa na may kalayuan sa ilang kabahayan siya napatigil. Luminga siya sa paligid at saglit na nagmanman. Mag-aalas otso na ng gabi. Karamihan sa mga taong nasa kanya-kanya ng bahay ay mahimbing nang natutulog. Ngunit ang dampang pinanggagalingan ng mga tinig na sinasaktan ay walang balak humimbing. Pumili siya ng isang punong nyog na malapit sa bahay ng kanyang binabalak silipin. Bahagyang mabuhangin ang lupa dahil di kalayuan ay may mayamang dagat. Tanging nyog ang punong nagkalat sa paligid. Mabilis niyang inakyat ang isa sa mga iyon. Tila kumampi ang buwan at nagtago sa mga ulap upang maikubli sa kadiliman ng gabi ang binatang maliksing inakyat ang matayog na puno ng nyog. Mula roon, Nakita niya sa may kalakihang bintana ang mga nangyayari. Ang loob ng maliit na dampa ay mukha ng karukaan. Nasisinagan ng pusikit na ilaw ng gasera ang tatlong batang tila sunod-sunod ang edad. Tingin niya ay nasa walo ang panganay, lalaki. Pito o anim ang pangalawa, babae. At nasa apat ang bunso, lalaki rin. Pawang mga kulang sa sustansya ang yayat ng mga katawan. Magkakayakap habang tigma ka mga luha sa muka. Sa gilid, nakasalampak ang babaeng buntis na marahil ay ina ng tatlo. Bata pa, ngunit maagang nalanta sa responsibilidad ng pagiging ina. Naggitnit ang binata. Sa isang gilid, nakatayo ang padre de pamilya. Malaki ang tiyan, may katabaan, at may hawak na kahoy. Pinapagalitan maya't maya at hinahataw ang asawa at mga anak. Nanlaki ang mata ng binata, nang hatawin sa hita ng ama, ang asawa ni Tumbuntes. Napalunok siya, saglit na napatda at nagpasalamat na hindi napalakas ang hampas. Alam niyang masama iyon sa babae. Maling galaw lang ay maaari itong makunan. May sinabi pa ang amang lasing sa alak. Tumalim ang mata ng binatang aswang. Gustuhin man niyang hablutin sa loob ng bahay na pawid ang lalaking mapanakit, ay hindi niya magawa. Wala siyang kakayahan pumasok o kumuha ng ano sa bahay ng kahit na sino hanggat hindi siya binibigyan ng pahintulot ng nakatira roon. Maingat siyang bumaba ng puno, dumiretso sa silong, nakinig. Tila napagod sa pananakit ang ama. Mabibigat ang hakbang na bumaba ito ng hagdan. Init sa sa ang pamalong hawak bago nagbawas ng laman ng pantog. Mula sa taas, nakarinig siya ng tunog ng kalderong tinutungkab. Nakita ng binata ang magkakapatid na bagamat humihikbi pa ay naguumpisa ng kumain. Napailing ang binata. Bahaw ang laman ng malamig na kaldero at ang ulam ay asin. Nalipat ang mata ng binata sa buntis na kumuha rin ang sariling malukong. Hindi alintana ang agad na namagambinte. Nakihati ng kanin sa mga anak na maganang kumakain. Sinabawan ng tubig ang kanin at inasnan na rin. Tila umurong ang pagkalam ng tiyan ni Narciso. Oo, mabango sa kanyang pangamoyan sanggol na bahagyang nadigas sa loob ng sinapupunan ng nasaktang ina. Ngunit may damdamin rin ang binata. Isang matalim na tingin ang tinapon niya sa amang naglalakad palayo. Sinundan ni Narciso ang lalaki. Inalam kong saan papunta sa lalim ng gabi. Isang may kalakihang bahay na pawid ang pinuntahan nito. Maliwanag ang loob sapagkat hindi lang apat na Petromax ang nakasabit sa bawat gilid ng kisame. May isang may edad na lalaking tumutugtog gamit ang lumang gitara, ngunit hindi na maayos ang bawat pagkalabit nito sa mga kwedras. Lasing na rin. Umupo sa gilid ang sinusunda ng binata. Agad na nilapitan ito ng isang babaeng kulay pula ang uso at nakabuhaghag ang kulot na buhok. Bagamat nakasaya at kimona ang babae, ay may pagkagalawgaw ito kumilos. Agad itong tumabi sa lalaking, sinalubong naman siya ng yapos. Bahay aliwan, ang naisip agad ng binata. Mula sa suot na pangibaba, ay dumukot sa bulsa ang walang kwentang ama ng ilang 20 pesos na papel at inabot sa kayapos babae. Nailingang binata, ang mga anak at asawa ay halatang hindi nakakakain na maayos, ngunit ang luho ay suportado. Paano nito natitiis na magtapo ng pera sa alak, gayong dilang asin ang sariling pamilya? Muling kumalamang tiyan ang binata, ito ang gustong-gusto niyang ilaman sa tiyan, ang mga katulad nitong tipo ng tao, mga patapon, mga salot sa lipunan tingin naman niya ay kakayanin ng muntin pamilya ang pagkawala ng padre de pamilya kung ito naman ang mismong anay ng tahanan. Hinapa niya sa bulsa ng pantalong abuhin ang nakarolyong benteng papel. Nasa tatlumpong piraso iyon. Tingin niya ay sapat na ang salapi kapalit ng mapanakit na lalaki. Matsyagan naghintay sa dilim si Narciso mag-aalas tres na ng madaling araw. Ilang tilaok na ng manok ang kanyang narinig. Ngunit, tila hindi na uubos ang alak sa bahay aliwa na iyon. Ilang sandali pa ang lumipas at natanaw na niya na lumalabas na roon ang lalaki. Maingat siyang napatayo mula sa puno ng akasyang kinakaupuan at walang ingay na tumalon. Sinundan ang lango lalo sa alak niyang pagkain. Akmang papasugod na sana ang binata nang muling sumilip ang hinaharap sa kanyang balintataw. Ang kulay ginto nitong mata ay naging kulay abo muli. Ilang segundong nawala ang wisyo at natulala sa kawalan. Isang pangitain ng umagaw sa kanyang atensyon buhat sa sinusundan na hapunan sunod-sunod ang paglunok na ginawa ng binata. Nakita niya sa kanyang balintataw ang dalagitang magsusuman. Sa tagpong kanyang namamastan ay tila nasa loob ito ng sariling bahay. Ngunit madilim roon, nakahimlay ang dalagita sa isang sulok. Magulo ang buhok, yayat ang katawan. Humihinga, ngunit unti-unti nang tinatakasan ng buhay ang bilogang mata. Sa labas ng dampa nito, may dalawang nakatanghod na asong itim. Nanlilisik ang mga bulang mata. Tinitikman ng dalagita sa hangin. Matamang nag-aabang, handang sumugod, at naghihintay lang ng tamang pagkakataon. Napasingasing si Narciso. Saglit pa ay nabura ang dagpo, napalitan. Nakita niya muli sa balintatawan dalagita, maiksina ang mahabang buhok nito, nakakamisong puti na pinantutulog, marumi ang walang sapin na mga paa. Nakangising pinagmamasdan ang isang hukay na kinahihimlayan ng kaninang dalawang asong nagtangka sa buhay nito. Lumingon ito sa may kadilimang parte ng gubat at nakita niya ang sariling lumabas sa madadawag na halamanan. Hawak niya sa isang kamay ang sulong agad na nagliyab. Lumiwanag ang paligid. Sinulubong siya ng tingin ng dalagita. Kulay ginto na ang bilugang mata nito. Inabot ng dalagita ang sulo sa kanya at itinapon sa hukay na siyang tumupok sa dalawang pangahas. Sumilay sa labi ng dalagita ang ngiti. Bahagya pang kuminang ang mga puting pangil nitong may bakas na ng dugo. Malino na ang Hindi kalabuan tulad ng una niyang nasilip na hinaharap. Ibig sabihin, magkakaroon na ito ng katuparan sa mga araw na darating. Kailangan kumilos agad si Narciso. Nang maabutan ng sinusundang lalaki ni Narciso sa isang masukal na daan, ay agad niyang hinatak ito sa kadawagan. Bago pa na malaya ng lalaki ang nagaganap, ay tinagpas na agad niya ang leeg nito gamit ang mahabang kuko. Gumulong sa lupa ang ulo ng lalaki. Dilat, hindi nakahanda sa kamatayang biglang sumulpot sa kanyang harapan. Inuna ng binata ang pinakapaborito, ang puso. Napapikit siya, may kung ano sa kanyang sarili ang tila kumalma. Nasa kalagitnaan na ng pagkain si Narciso, nang makaamoy ng lana ng aswang. Hindi man tumigil sa pagkain, naging alerto ang binata. Alam niyang sa matalas na pangamoy ng aswang, hindi maaaring hindi makatakas ang samyo ng sariwang dugo na pumapailan lang ngayon sa hangin. Nakarinig siya ng mga yabag na saglit tumigil. Ilang panggabing ibon, ang saglit na nabulabog sa mga punong malapit sa kanya. May nagmamasid. Mabilis niyang inasab ang mga atay at pituka at ininom ang dugo. Ayaw niya sa lahat ay yung pinapanood siya. At manguhukay na siya sa lupa upang ibaon ang mga natira nang makarinig ng matinis na huni ng ibon. Tumingala siya sa pinanggagalingan ng huni. Mula sa isang puno ng akasya, lumipad pababa ang isang itim na uwak. Ngunit bago pa ito dumapo sa lupa, ay agad nang naging isang tao. Naging isang babae. May mahabang buhok at maputing kompleksyon. Tumindig ito at mumiti sa kanya ng tipid. Bago lumingon sa madadawag na halamanan. Mula naman roon ay tumindig ang isang babaeng may edad na. Tingin niya ay mag ang dalawa dahil may pagkakahawig. Ipagpaumanhin mo ang aming pagdating at ang pag-abala sa iyo sa pagkain mo ngunit kung maaari sana ay sa amin na lang ang iyong tira, mahinang pakiusap ng dalagita. Tingin niya Narciso ay lagpas na ito ng dalawampun taon dahil ganap ng hinog ang katawan. Tumango siya at tumalikod. Mabilis na tumakbo. Nagmamadali siya dahil may mga gagawin pa siya. Malayo-layo na rin si Narciso nang magpasya siyang lumingon. Abalang binabalot na mag-ina gamit ang malasapot nilang laway. Ang putol-putol na katawan ng lalaking lango sa ala kanina. Hindi na niya alam. Hindi na niya inalam ang lahi ng mga nakaharap. Wala kasing samyo ng pagkakakilanlan ang mga aswang, bukod lang sa tatlong lahi na nasa tuktok, ang kodayon, ang biehas, at ang lahi niya, ang mga puros. Huling bumalik si Narciso sa dampang kinakatirahan ng pinanggalingan ng kanyang pagkain. Humawak sa bakod ng munting dampa at bumulong sa hangin. Napangiti ang binata ng bahagyang lumiwanag sa loob ng bahay. Maya-maya ay lumabas ang buntis sa loob ng dampa. Panay ang paypay nito sa leeg gamit ang pamaypay na sira ang bawat dilid, Panay ang reklamo sa napakainit na panahon. Tinawag ito ni Narciso at bagamat nang laki ang mata ng buntes sa binatang may bahid ng dugo sa pisngi at damit, tila wala sa sariling lumapit ito. Napalunok ng sunod-sunod si Narciso, saglit na sumagap ng hangin at pinigilang hindi huminga. Binulong niya sa tenga ng tulalang buntis na ang asawang mapanakit ay hindi na muna uuwi. Sapagkat nakasumpong ito ng bagong pagkakakitaan bukod sa pangingisda. Naglakbay na ito sa malayong lugar kung saan madidestino at bukas darating ang paunang bali nito para sa unang buwan. Upang may magasta sila sa mga araw na dadaan. Tumangutong ang buntes bago pumihit at humakbang ng palayo kay Narciso. Pinanood ng binatang na mataya ang munting gasera na nagbibigay ng pusikit na liwanag sa munting tahanan. May kalayo ang munting dampa ng mag sa karamihan. Marahil iyon ang dahilan kung bakit ni hindi naririnig ng mga malalayo nitong kapitbahay ang palahaw ng mga mumunting bibig maging ang pagkalam ng sikmura. Naisip rin ni Narcisong maaring lahat ay abala sa kanika nilang buhay kakatapos pa lang ng World War II. At bumabangon pa lang ang karamihan sa pagkakalugmok sa kalupitan ng Hapon. Kapag pinagalawan sa lapi, ang mga bagay-bagay ay nagiging madali. Nag-utos si Narciso ng limang kalalakihan upang makabayad sa magiinang inulila niya sa ama. Una ay pinagawa niya ang bahay ng mga ito isang linggo lang, at ang munting barong-barong ay naging maayos na tahanan. Pinuno ang bigasan, at pinagawan niya ng may kalakihan tindahan sa harap upang may kwartang pumapasok. Sampun dumalagang manok at apat na tandang ang inilagak niya sa silong. Apat na biik sa likurang parte ng bahay. At limampung piraso ng 20 pesos na papel ang maingat niyang naisilid sa damitan ng buntis. Panganim siya sa mga gumawa sa bahay kaya nagawa niyang sumalisi eh, sa maliit na kwarto at nakapaglagay ng kwarta sa damitan. Maasikaso kasi ang buntis, panayang pamirindal sa kanila dahilan upang makatapak siya sa bahay na mag-iina. Sa isang linggong iyon, tatlong beses lamang siyang tumutulong sapagkat buntis ito. Mahirap humarap sa tukso. Naipagpasalamat niya rin nakamote, kamote, mais at saging na minatamis ang malimit nitong ipamerindal hanggat maaari ayon niyang kumain ng pagkaing may halong asin. Tila kasi siya ngumunguya ng maliliit na bubog tuwing nakakakain ng pagkaing may halong asin. Maliliit na bubog na tila pumuputok. Bagamat isang linggo pa lamang ang dumaan, ay nakita agad ni Narciso ang pagbabago, hindi lang sa pamumuhay ng mag-ina, kundi sa mismong kaanyuan ng mga ito. Marahil, hindi ito napapansin ng ordinaryong mata at pangamoy na taglay ng tao, ngunit hindi sa kanya nakaligtas ang lahat ng detalye. Ang mga humpak na pisngi at mga butuhing katawan nang tatlong bata ay unti-unting bumabawi. Magana kumain ang mga bata, kaya walang problema sa pagbawi ng katawan ng mga ito. Ang tubig sa umaga ay naging gatas. Ang pagdidildil sa asin ay naging mga gulay, bagong saing na kanin, mga napapanahong prutas at iba't ibang klase ng mga ulam ng karne ng hayop na mainam sa katawan ng tao. Maging ang sanggol sa sinapupunan ng buntes ay lumulusog rin. Pinipigil niya ang sariling hindi iyon isipin. Lubos na natuwa si Narciso sa pagbabagong naihandog niya sa mag-iina. Dahilan upang muling ipaalala sa kanya ng hinaharap ang dalagitang magsusuman. Katulad ng isang takpo, nakahimlay pa rin ang dalagita sa loob ng bahay nito. Ngunit mas malala na. Unti-unti nang numinipis ang katawan nito. Lumilinaw na rin ang bawat anggulo ng pangitain. Sinasabing nagaganap na sa kasalukuyan. Dalawampung kilometro ang layo ng Santa Catalina sa bayang kinakaroon na ni Narciso. Malayo ito sa mga paan ng ordinaryong tao kung lalakarin. Ngunit saglit lang ito sa katulad niyang may likse ng mga paa bilang aswang. Pumihit si Narciso, akmang tatakbo na upang tunguhin ang Santa Catalina nang saglit matigilan. Tinanawantahan tahanan ng mag-iina. Naisip niya rin ang dalawang babaeng aswang na nakita niya hindi kalayuan sa bayang ito. Isang buntong hiningan pinakawalan pinakawala ng binata bago tumungo sa tahanan na pinagmamasdan. Minarkahan ang paligid ng bagong gawang bahay. Wala siyang tiwala sa katulad niyang kumakain ng tao. Maigi na ang sigurado. Ayaw niyang pagbalik ay ang magiina naman at ang bunsong sanggol ang mawala. Naningkit ang mata ng binatang aswang nang marating ang arko ng Santa Catalina. Amoy na amoy ang marka ng pagmamayari may bagong saltang aswang sa bayang iniwan niya sa glit. Hindi na siya nagtaka, naglalakbay ang hangin. Maaring napadaan lamang ang mga nilalang, ngunit naamoy ng pambihira nilang ilong ang samyo ng presa, kaya nagpa siyang ariin ang bayan. Ang laking hangal niya sa kakamadaling humanap ng pagkain ay nakalimutan niyang markahan ng arko. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala ng binata. Bago nagmamadaling humakbang, papasok sa arko ng bayan. Bago pa lubusang makarating si Narciso sa dampa ng dalagita, ay agad na siyang nakaramdam ng presensya. Dalawang tao. Tatlong metro mula sa binata, ay may taong nakaabang na sa kanya. Tingin niya ay babae. Base sa mahabang buhok nito, na nakalugay. Kulay pula ang mga nandilisik na mga mata. Nakahukot ang katawan. Ngunit labas sa mga daliri ang mahabang kuko. Hindi na nilinga ni ang isa pang presensyang biglang naramdaman sa kanyang likuran. Nauna kami rito, Puros. Amin siya. Wika ng lalaking nagbabala sa kanyang likuran. Kalkuladong hakbang ang ginawa ng babae palapit bago nagwika rin. Umalis ka na hanggat nakakapagtipi pa kami. Hindi porket malakas ang lahi mo, ay luluhod kami sa'yo. Dalawa kami. Nag-iisa ka lang. Lihim na nailing si Narciso. Hindi na niya madadaan sa pakiusap. Ngunit susubukan pa rin niya ang dalagitan tinitingman niyo sa hangin ay magiging katipan ko. Hindi ko minarkahan ng arko maging ang paligid ng bayan sapagkat wala akong balak manatili rito. Mahinahong wika ng binata. Bagamat natigilan ay hindi naniwala ang babaeng kaharap ni Narciso. Nanliit ang pulang mata nito. Sinong ngaling? Wika nito. Umiling ang binata. May si Kaso lamang ako. Gagawin ko siyang tulad ko. Dalawang araw mula ngayon. Umatras ng ilang hakbang ang babae. Hindi gumalaw si Narciso. Sandali pa, ay tinabihan ito ng lalaking nasa likuran niya kanina. Tingin niya ay may edad na ang mga ito. Nasa apat na po pataas. Tansya niya. Hindi ganong kadali ang gusto mo, Puros. Umalis ka at hindi mo tinandaan, hindi na namin iyon kasalanan. Wika ng lalaking unti-unting binabalot ng balahibo ang katawan. Lumitaw sa mga daliri nito ang matatalas na kuko. Lihim na napamura ang lalaki. Saglit na nagpalitan ng tingin ng dalawa. Bago, naunan sumugod ang lalaking aswang. Kay Narciso. Umihip ang mabining hangin. Hinagilap ng binatang aswang ang samyo ng dalagita. Naroon pa rin naman. Ngunit mahina na. Kailangan niyang magmadali. Sinalubong ng binata ang lalaking aswang. Bagamat panayang halihaw nito ng matatalas na kuko sa binatang aswang ay walang laban ng isang ordinaryo sa mabilis na puros. Mabilis na umikit ang binata sa likod nito. Dinakot ang buhok na walang bahid ng langis at hinampas sa isang matayog na puno. Hindi hinintay ng binatang makabawi ang kalaban. Agad niyang hinuli ang isang paan nito. Pinalipit at hinagis sa babaeng kasama nitong pasugod na rin. ang dalawa sa isang puno ng akasya. Narinig pa ni Narciso ang tila pagtunog ng mga buto sa likod ng babae nang humampas sa matayog na puno. Ito kasi ang sumalo sa bigat at lakas ng paghagis ng kasamang lalaki. Sabay sumingasin ang dalawang aswang, ngunit hindi tinangkang muling sumugod. Nagtanda agad ng masaktan. Lumapit ang binata ng ilang hakbang sa dalawang hindi nangahas na tumindig. sa Sapunan lalaki ang isang paang nawala sa tamang pwesto. Bagamat nakasandal, paupo ang babae ay halatang nasaktan rin. Muli kong uulitin. Akin siya. Kung maaari lamang ay umalis na kayo. Mahinahong wika nito sa dalawang aswang. Bagamat sumisingasing pa rin, isang nagbabantang tingin ng pinukol ng dalawa kay Narciso bago naging itim na mga ibon at lumipad palayo. Agad na tinungo ng binata ang muntin dampa ng dalagita. Madilim na sa loob ng tahanan nito na ipinagtaka niya. Suminghot ang binata sa hangin. Bukod sa mahinang samyo ng dalagita, wala na siyang naaamoy na ibang samyo ng tao. Taka ang binata. Bakit mag-isa na ang dalaga at wala na ang pamilya nito? Alam niya ay kakapanganak pa lang ng kapatid nito. Isa iyon sa dahilan kung bakit hindi siya lumalapit sa dampa ng dalagita madalas at sa malayo lang siya nagmamasid. Nagtagpo ang mga kilay ng binata. Hindi niya masiguro kung nasa naroon ang dalagita ngunit sigurado siyang wala ito sa loob ng bahay nito. Suminghot muli si Narciso. Muling umihip ang hangin. Sinunda nito ang pinanggagalingan ng mahina nitong samyo. Ilang hakbang mula sa bahay. Nakita niyang nakahandusay ang dalagita. Agad niyang kinanlong ang katawan nito. Tinapat ang mga palad sa bibig nitong bahagyang nakaawang. Humihinga pa, ngunit ang tibok ng puso ay mahina na. Saglit na minasta ng binata ang kabuuan nito. Marungis ang dalagita. Nakayapak. Humpak na ang mapipintog na pisngi ng dati. Nangingitim rin ang ilalim ng mga mata. Nakaamoy ng mahinang daloy ng dugo ang binata. Dumapo ang mata niya sa kaliwang paa nito. Ang hinlalaki na daliri nito sa paa ay bahagyang namamaga. Pinakagitna. Lagpas ako ko. May maliit na sariwang butas roon na pinanggagalingan ng mahinang pagtagas ng dugo. Hindi niya kabisado ang mga uri ng aswang, ngunit ang paraan ng pambibiktima ng dalawa ay tinatawag na kain hangin. Buti na lang nakaabot siya. Mabilis na kinagat ng binata ang sariling pulso. Siniguradong malakas ang dugong tatagas roon. Bago, hinayaang pumatak ang mga iyon sa labing tuyot ng dalagita. Saglit lang ay agad dumilat ang mata nito. Namilog iyon at dalawang kamay na hinawakan na mahigpit ang braso ng binata nangusap pang mata ng dalagita. Saglit na lumikot at ginala ang paningin sa paligid bago muling tumitig sa kanya habang sumisipsip si rin ang dugo. Unti-unting nakikita ang pagbabago sa mukha nito kasabay noon ng pagniwi ng binata. Unti-unti niya kasing nararamdamang bumabaon ang patubong pangil ng dalagita sa kanyang braso. Ang itim na mata nito ay unti-unti nang nagbabago ng kulay. Mula sa itim hanggang maging ginto. Ang humpak na mga pisngi ay bumabalik na sa dati. Nagsara na rin ang butas na ginawa ng dalawang aswang sa hinlalaki nito sa paa. Maingat, ngunit may lakas na hinawakan ng binata ang panganan dalagita. Dahan-dahang inawat ang pag-inom nito sa kanyang dugo. Kita sa mata nito ang pagtutol, ngunit nagpaawat naman. Bahagya pang napangangan talagita nang tuluyang humiwalay ang labi nito na may dugo sa kanyang pulsuhan. Panay ang lunok nito at ang malimit na pagtingin sa kanyang braso na sinisipsip kanina. Tumindig si Narciso, inilahad ang kamay sa dalagita na agad namang inabot nang makatindig nagsalubong ang dalawang pares ng gintong mata ng dalawa